Magandang araw ulit sa inyong lahat mga kamatchas! Kamusta naman si IM? Zalmakanob ng Kasakstan. Makasurvive pa kaya siya dito sa kalaro niya na si Super Grandmaster Alexi Sarana ng Serbia. Pero formerly Russian yan eh. Siya po ang nagpa-knockout kay Wesley So kung inyong matatandaan itong nakaraang World Cup. Kaya Zalmakanob, humanda ka na. Tingnan natin ang nangyaring laban. Nag-D4 si Sarana D5 si Salma Canob. C4, C6, mabenta slab defense ngayon. Kanina kinaniman slab defense din ah. E6, dito naman gusto ni Sara pasukin ang mainline ng slab. Mangyari, hindi naman kinapture. 'Di ba? Sa laro ni Niman sa na-upload natin, E3 ayo pasukin ng mainline. Talagang kanya-kanyang decision eh, oh. Knight c3, nag nag-semi-slab naman ngayon. Di naman pinasok ang mainline. Bishop g5. h6, sinubukan kagad ang pin bishop kinapture. Takes. Queen b3. Medyo kakaibang approach. Queen b3, para hindi makabishop b4. Knight d7, nag e4. Aba, talagang... Nako, sarana, baka ina-IM mo lang to. <laughs> Mag-ingat ka. Iba yung line na pinili eh. Bishop D3, Queen A5 check. Sa na sa pool pa rin kay IM ang main line. No? Alam na alam. Bishop B4, Castle. Kinapture, book line pa rin. Capture, Castle. Rook F 1 C5. Ayan. Diyan nagkaroon ng pagkakaiba. Dahil sa nagdaang laban, ang itinira ay Queen C7. O oh, pero ayun ang mas matimbang yung old line kay Stockfish. <laughs> Kukumpara ko eh. O oh, pero itong C5, oh, tignan natin. Rook AD1, Rook D8, Bishop B1 umatras. Nako, pagkaganyan umaatras delikading 'yan, no, ipapatong ang ulo. <laughs> May mga gulo-gulo sa kingside. Kinapture lang ang D4, takes at nag Knight F6, Rook E3. Bishop D7, develop, pa-capture ang B7. Pero hindi pinansin ni Sarana. Bakit kaya? Ano mayroon? Tingnan natin. Pag nag-queen B7, Rook A B8, Long lights. Walang pupuntahan ang queen. Long ko, Long O kaya hindi pwedeng capturein yun. Knight E5, Bishop C6, H3, pasingaw muna. Rook D6, para papatong. Nag Queen A3, hinamo na ni Sarana ng Queen to Queen. Tinanggap naman. Malugod na tinanggap. King F8, F3, para control din sa E4. Rook A 8 pinatunga na. Rook A 3 Ayan, dinipensahan lang. Knight D7, pampaalis sa strong knight. Takes, takes. King F2, G5. Ayan, para ma-fix yung mga pawns na po pwedeng mag-F4 o kaya H4. Maganda pa sa G5. Light square kasi ang bishop ni Sarana eh. Kaya maganda yung pawn structure na lumilihi sa kulay ng bishop. King E3, F5, Bishop C2, King E7, Bishop B3, B5. Ayan na. Para mabungi ang malakas na control sa D5. O pag nawala ang C4, gaganda ang control sa D5. Nag G3 para mapigilan naman yung mga timing ng check. Kinapture na, capture. King F6. Rook C1. Threatening Bishop takes E6. Bishop A8. Iniwas na ang Bishop sa tore. At nag Rook C3. Pakiramdam muna. F4 check. Naku, bumigay ng sacrifice. Si Sal Makanovski. Kinapture takes. Merong kasimbawi sa D4 eh. Mahusay si High Talagang walang super super GM ah. Grabing super IM ito. <laughs> super IM si Lodi. Nag-rock D7. Control lang sa 7th rank. A5. Rock G7. Oh, galing mga likot. Ha? Ah, Ang galing nito ha? Ah. Iskanin yan. Iskan. <laughs> Sabay ganun, naghinala na eh. O joke lang ha, baka mama, baka mama. <laughs> Iskanin yan, ang galing ng tira. Bishop E2, o King D6. O para pang cover sa C7, hindi kasi makababa pa. Kasi laging susundot ng rook C7, mga kamatsas eh. No? Dadalihin yung A7. Ang galing ha? o sa ito ah O capture, rook H7. Ayun, para may bawi din naman. Rook H4 o oh, galing. Ang galing ng tira na yan. Rook behind. Opponent pass pawn. Yan ang tama. O oh, eh, nakita ni Sarana walang future ang pass pawn niya kasi unang-una yung bishop. Nakaabang na yan. Intimano. Kaya nag-rook H7 para pumitas na lang sa kabila pero chumek muna. Check. Ayun. Himbis na okay. Para magulo, no? Ayun. At dito po, One half, one half. Naka-survive na naman si IM. Naku, pang GM norm ito. Pang GM norm. Mukhang this year yata, makukuha niya, makukumpleto na niya ang GM norm. Ang baba ng rating niya. Oh. 24.47, ilan ang difference niyan? Mahigit 200 plus. Tubo talaga, tubo ng tubo. Tabla lang, laki ng kabig ng rating niya, mga kamatsas. Matindisius. <laughs> Super IM ito. Okay, yan po no. At ipakita ko uli sa inyo, syempre, ang standing pamparefresh Kaka-upload lang natin kanina ng laro ni Niman. Sa mga di pa po nakakapanood noon, panoorin nyo lang. Ito po, nangunguna si Esipenko sa score na 3.5 points. Sino-sino ba ang mga pinisak ni Esipenko? Tinalo niya ang grandmaster na taga-France, si Maurizi. Ayan, yung tumablay yata kay Fragnananda yan eh. Tabla siya kay Fredke. Okay. At si IM pang ilan? Pangatlo. Nako. Grabe. Ang malupit nito, magchampion pa yung IM. <laughs> Patay sila. Parang sinampal mga super GMs, no? Hindi pa GM yan, IM pa lang yan, ha? Matindi, oh. Ayan, si Niman pang lima. Okay, mga kamatchas. Yan po ang mga nagbagang balita o nagbagang resulta dito sa katatapos lang na round number 4. Wala pa pong pairing ng round number 5 kasi po ito ay Swiss system. So abangan na lang natin ang magiging resulta ng round number 5. Nandito lang po ang inyong lingkod, Coach IM, Roderick Nava, Kamachas, para magatid sa inyo ng mga nagbabagang resulta ng chess sa buong mundo. Salamat po, magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang videos. 3 bars lang ang signal natin nako, delikading mahina signal talaga <laughs> logi tayo yan ang problema pag mahina signal kasi hindi makakagat ng maayos ang pre-moves mga kamadyas kaya magtitiis talaga sa mga delay delay uh, medyo malayo kagad yung oras Oh. Okay, dito tayo. Try natin i-sacrifice yan. Uh, G3. X. Dito. Check. Mm -hmm. Talagang magulo tong kalaro natin ah. Matindi. Masyado siyang magulo maglaro. Boom. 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 Ah, <laughs> <laughs> dali siya nakachamba tayo.